guys, and welcome to Rich Rod Toys. So ngayon guys, mag-unbox ulit tayo ng panibagong laruan. Ano to? MDLX Bumblebee. So guys, ilang months na ang nakalipas at hindi pa din kami nagbo-vlog. So ngayon lang ulit kami napablog dahil ngayon ay madaming ginagawa. So unbox natin tong MDLX Bumblebee na kakakuha lang ni Daddy. Okay, ito na guys. So, naka-plastic pa. Sealed na Nakuha ko sealed na pa. siya last Saturday. Ayun po yung pangalan ko, Richard De Jesus. Actually, na-PO namin to last September pa, 2021. And then, ngayon lang siya dumating. Ngayon lang March. April na. April nito lang. Tagal, no? Na. Pero solid naman yung paghihintay kasi kita naman, no? Ang ganda, oh. Tinaboksan na natin. Yan, sinasafe open niya. Ngayon lang siya nagandahan sa Bumblebee. Kasi halos talaga. Optimus, ang maganda talaga. Okay. Oh, ayan. Oh, yung box mo na, yung box. Oh, may hologram siya. Ano nakalagay? Ay, 3-0. Gapala siya ng 3-0. Ito yung kaunahang labas ng MDLX line, si Bumblebee. Kasi alam naman natin yung DLX na 3-0, napakamahal. Ngayon, naglabas sila ng medyo mas mababa na price na MDLX. Alam ko, nasa $60 siya na isang nito. Oh, pakita natin yung ano. Ganda ng box, oh. Lapit. Okay, ano yun? Oh, Bumblebee. 3-0. Oh, legit. Tapos, Hasbro. Nakano siya na, licensed by Hasbro. Original tayo siya, authentic. Oh, ganda, no? Sige. Yan, box mo. So, unbox natin to guys. Ano siya? Original, di ba? So, kailangan dahan-dahan lang tayo, no? O kaya, dahil kung hindi, tapos nasira yung box, ay lagot lang tayo. Tapos, ito pa. Ang nga tama, $60 siya. 3-0 is proud to debut our MDLX series with MDLX Bumblebee, who will be the first figure in our Transformer MDLX line. Isa rin siya yung kaunahang Transformer sa MDLX line. MDLX is a new series of articulated figure capturing the spirit of 3-0 renowned DLX series at a smaller scale with a similar high range of articulation and great durability, resulting in a groundbreaking affordable price. MDLX Bumblebee is approximately 5 inches or 120 mm tall, Maliit lang which guys. approximately 36 point of articulation. Grabe, 36 point articulation meron siya. Tapos, die-cast metal frame. Accessories include 1 laser blaster, 1 standard head, 1 mask head, and 3 pairs of interchangeable hands. Ayun, tingnan natin. Sige, So unbox mo na. guys, yan. So ito siya guys. Ano siya guys, hindi siya nagtatransform. Hindi nga siya nagtatransform pero madami siyang articulation. Sige na, ipapakita namin sa inyo, gagawin namin yung bawat Maliit lang siya articulation guys. Simple 5 lang inches lang pero siya. sulit na. Meron siyang manual. Manual yung Yung laman ng manual niya, ayun. Yung mga articulation niya is manual. Kabila. ito pa. Ayan, no? Digit 3-0, warranty sheet. May warranty Ayan, pa. no? Di ba? So guys, punta na tayo dito sa main product at hirap buksan. Okay, pata. Yun, bukas na. Talagang mahirap lang buksan. Ayan. Okay. Ito na. Ito na. Wow! Wow! Ang ganda! Oh. Kita naman, no? Di ba, oh? Ikaw, discuss mo.
Pero ito muna. Ito yung blaster gun. Tapos meron siyang kapalitan na head. Oh. Tapos ito yung iba pang hands niya. One pair plus yung nakakabit. Bali 3 pairs of hands. So, ito siya guys, no? Kita nyo naman, fully detailed siya. No? Wala lang kaming camera, hindi na, nakalimutan natin ilagay na camera. Ay, lapit na lang. Malapit na lang. Lapit mo mga tesa, hanggang dito lang yung putol. Yan. So, yan siya guys, no? Anong bumblebee ba yan yung dati? Oh, Yung oil? oh, G1, no? Ayan, no, yung Bumblebee na Volkswagen. Kaso hindi siya natatransform, pero sa articulation, sulit naman. Unahin natin sa ulo, guys. Oh, kita nyo? Pwede siya mag-exercise. Then sa shoulders. Yung bawat hand niya, naikot, At yung hand, ikot din yung arms. Okay. Braso niya. Tapos yung Dami yan, sa guys. bewang niya. Ayan, mag-ano rin, nagbebend. Yung legs. Medyo guys, hindi namin alam yung ibang articulation. Kasi, ayan ang galing, oh. Yung gulong, may gulong siya dito guys, kung meron kayo man o wala. Sana may zoom namin, no? May gulong siya dito guys, naiikot din siya. Tapos yung head pala niya, may ball joints para pagpapalit. Ayan. Ayun. Ayun guys, natanggal ko yung ulo niya. Balitan natin ito. Itas ka konti, isa ba patol ka na sa camera. Ayan, ikot yata yun. Yun nga lang isa. Ang tigas lang siguro. Ay, sunod sinamo pala yung ball joint. Ayan, lagyan mo na ulit. Arm movement. Yan guys, so nag-move yung arm niya. Yan, so simple lang yung review namin dito dahil yan nga, kukulit kami, ayun, hulog na. Yan guys, so diba? Simple lang, palaro-laro lang, style lang, syempre. Ayan. Meron pa ba? Okay, gawa tayo niya isang post niya. Ito. Copyhin natin ito, gayahin natin, ha? Yan, kita niya, gayahin natin. Yan. Ang ganda. So guys, sorry nga pala dahil tagal kami hindi nagbo-vlog, so madami talagang ginagawa ngayon na. Nahilig kami mag-bike ngayon. Kung alam niyo lang guys, nagbabike na din si Daddy. Oo, nakakapag-bike na. Nakakapag-bike na kami. Nakakapaglayo-layo na din. At sa pagbabike na yun, medyo nakakalimutan namin mag-vlog. So nandiyan guys, umitim ba ako? Hindi naman siguro. Summer na guys, saan kayo mag-a-summer Summer na. Summer pero naulan ngayon, no? Oo nga eh. At guys, yung background natin, kung di nyo mapapansin, ano yan? Ang tawag dito? Rice. Cartoon. Yung cartoon. For Cybertron. Binackground namin muna yan. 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 Ayan. Yes. Ayos. Isasabaan tayo sa figure niya. Mimya, matawin nyo, magpo-post, magpipicture kami. Picture na iba't ibang nila, yung iba't ibang post niya. Posting. Gagawin namin, marmakita niya. Oh, that's all guys. So that's all. Simple lang. At least, sa mga gustong bumili ng Bumblebee, ito natin yan, panalo. Oh, close up ulit natin. Ganda siya. Maliit lang pero worth. Hindi sayang ang Hindi sayang. Hindi sayang. For $60, $60 convert nyo na lang. Oo. Ganda. Okay, paano? Paalam tayo. Okay, so paalam na. So salamat sa panonood. Please like, subscribe at share. At share tong video na to. Salamat. Thank you for watching. And see you. At guys, nga pala, may Shopee account kami. Baka gusto nyo, lilink ko na lang dyan sa baba. Nagbebenta kami ng mga laruan ngayon.
Na ano, wala kayong alalahanin kasi lahat ng items pinapak namin ng maganda. Naka-bubble wrap, naka-double seal yan. Para Mostly hindi ano, masira. puro sasakyan pa, pero pag tagal siguro, Mostly may mga- Hot Wheels pa yung mga binibenta namin. Pero pag tagal ng, meron na din ganyan, syempre. So, salamat kayo sa panonood at bye-bye. Okay, and ito na, pakilala mo na ulit kami. Ralph. Rich Ralph. Toys. Bye-bye. Bye-bye. See you. Bye.